mapagpalang araw sa ating lahat. Kumusta po kayo? Ngayon po ay magluluto po ako ng simpleng ulam. Meron po tayo ditong pork, cubes, ginger, onion, garlic, at saka spring onion. Meron tayong asparagus at saka mushroom. Meron din tayong paminta powder, tinunaw na cornstarch, olive oil, light soy sauce, at saka oyster sauce. So magsusutay muna tayo ngayon. Igisahin muna natin yung ating mga bawang, sibuyas, at saka luya. Wait lang po kasi bumababa ang aking camera. Mahigat. Isa pa tayo ngayon. Isa pa tayo. Sibuyas. Bawang at luya. Maglagay po tayo ng pork.
Spring onion. Lagyan natin pa kalapot yung ating cornstarch na tinunaw. Okay na po. Pwede na po. Pwede na po. Thank you po sa inyong pagsama. Hanggang sa muli po. Have a nice day. God bless everyone.